Hi guys! Welcome back to my channel. So this is Jace and today we are here in Sagol, Malingap, and this is not an ordinary tambay day because today we are going to unbox the new Y11 from Yume Philippines. Right? You know. You know. Wala pa yung unit ko. Practice muna tayo ng EUC. Kala ko si... Ayos lang. Ano nangyari sa'yo? Ano, cement lang. Feeling ko, akala ko nga na paano eh. Sumobra kami ng banking eh. Sabi ko, ba't ganito? Siya pa nagdadrive? Sir Tops, ayun o. Yung Sir Tops. Ganda, ang ganda save kayo. Oo nga eh. Malaki na itutulong. So, dumating na po ang ating Y11. Tagal ko naghintay, mga kapatid. So, napagkaalaman po natin na may unbox din po tayo ngayon. Yung Y11 po pala may libreng technician. So, unbox na po natin to. Hello! Corny mo. Hello! Baliw ka yata eh. Shoutout pala. Eh, shoutout nga pala kay ma'am. Shoutout kay MJ. Nox. At si Bartolome, si Rolando. Tara na, Chairman! Buksan na natin! This is it! Pa-blow out! Wow naman! Wow! Wow! This is it! Planner dito. Woohoo! Please follow mo yan. Sana to? YouTube channel. You know. You know, 311 no? Ano ba yan? Unboxing! Chairman, Oy, ano bang bago sa Y11 na? yung bago niya is upgraded na yung hub. Ay, tama. So from 1,600, 1.8 na siya. Total of 3,600 watts. HM. HM, meaning same kami ng same na gamit nila ng ng mini motors. Saan ba? Ayun. Alright. Hirap ng may chan. Galing ka na to? Oo. Tapos yung isa pa is yung upgraded version ng hydraulic brakes niya. So, hindi ka na mahihirapan mag-bleed. Okay. Kasi dito na yung bleed panel. Saan? Dito. Sa lever. Okay. Oh. Ano ba siya? Naka-Disland. Disneyland. Disneyland. Naka-Disneyland na brake. Brake set. Wala Kasya na pa si kaya ito sa Chairman. kotse? Oo, pag tinapi mo to, Pero pag pinalitan ko na itong ano, baka hindi na. hindi nakakasya sa Kasi natutupi pa to eh. Ay, yun lang. Patulong. Ayun na ba ano? Ano, ang bigat na ito. Gugulo lang ako eh. Thank you po. Thank you po. So, here's the key of my Y11. Iuwi ko na siya ngayon.
And I'm so excited. Bye! Bye! Tuturuan naman tayo ngayon ni Ma'am kung paano isang pasagatin. So, gear 2, gear 1, dual, eco. Wow! Alam nyo ah. Galing ha? Bakit sa akin? Thank you Yume Philippines for this Y11. And tara, ride out na! Let's go!